Hmm. Ay. Hello mga ka-foodie! Today kakain po tayo ng pakbet at lechon pata at drinks natin, tubig. Mga ka-foodie, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ay mga ka-foodie, malinis ang kamay namin, makantaking Kapampangan. Mga na po at Oh. Siyempre ang nag-sponsor po ng pagkain na si Ma'am Lizette. Lisel, ayan, Ma'am Lisel. Thank you po. Excited mga ka-foodie. Try natin kung malutong. Yan, unang subo natin. Oo. Ay, pinaluto natin to sa oven. Oh, very. Okay. Try natin. Ayo. Una subo. Para sa inyo mga ka-foodie. Ayan, ako ganito. Kung bahala ka dyan. Kain po. Hmm. Hmm. Ano naman? Bangit. Ano naman? Sarap. Lambot siya. Mm. Hmm? Ano naman eh. Ano naman? Hmm? Ay! Naman. Sarap. Blami ka sakit pa akin. Kay kakalangot. Naman. Last tayo nagpata kay ano, crispy. Pick up. Oo. Crispy pika pata. Yan. Ay, baliktad.
Ah, pick up crispy pata. Ayan. Ma'am Gigi, namiss namin yung pata nyo. Ika, crispy pata, crispy ulok and pata sisig. Ayan. Ay, tama na. Mm-mm. Yan, Ma'am Chichi, shout out. Iba pa rin yung pata ng pick-up crispy ulok. Mm-mm. Kasi ito binaluto natin sa sa lapid. Pinili natin yung pata, tapos pinaluto natin sa oven, ay sa yun? Oven ba yun? Mm-mm. Pugon. Kung gusto niya magpaluto sa guagwa, mga kaputis. Sa ano? Di ko alam kung saan yan. Magpatulog na ka lang sa akin. Lapid. Lapid. Lapit, ayun. Samahan ko na lang kayo. Kaya hindi pantay. Yung balat niya medyo makuna na. Pero huwag na sabihin, baka nanonood siya, oh. Hindi yun. Mm. Mm. Gusto ko niya malutong. Oo. Bahala ka dyan. Masat ako, malutong sa akin. Malutong naman to. Mm. Mm-mm. Kalabasa. Gulay, gulay, gulay. Kumain kayo ng gulay, pakbet.
Kaya kung gusto nyo matikman yung pinakamasarap na crispy pata at crispy ulo tsaka sisid, mag-order na po kayo sa Pick Up Crispy Pata and Sisig. Ayan. Masarap po talaga, promise. Yes, kay Ma'am Gigi. Sa yun? San Roque first Dao. Katabi ng 7-Eleven. Masarap po, promise. Yan, ganyan. Sabi niya, hindi na maubos. Malakas talaga si Ate Aldi sa Saan? sa pata. Crispy crispy pata, ulo. Maubos niya talaga yan, mga kapudibis. Malakas talaga ako sa ulam. O sige nga, ubusin mo yung kulay. Busog na ako. Aray ko. Yung crispy pata ng yan, mauubos ko. Sa Kay Ma'am Gigi. Ma'am Gigi, nagpapahulnik siya. Hindi naman. Alam naman niya yun. Ma'am Gigi, alam mo ba? Gusto niya yung pata mo. Maliit yung pata ni Ma'am Gigi. Sexy siya. Tuwang-tuwa niya. Ayan, malapit na yung December. Ayan, makapudibis. Kung tinatamad kayo magluto. Ano yan? Sa Noche Buena. Mag-order na lang po kayo sa Pick Up Crispy Ulo. Yan. Mabait pa yung may-ari. Ay, alam mo si Ma'am Gigi, magpapadala yan. Magpapadala yung crispy pata niyan, bala ka. Kunin nyo na dito, kapudid. Kunin nyo na dito. Ay, Ma'am Patungan Gigi. na kanyan. Gigi kanyan. Ma'am Gigi, joke lang po yan. Pero, totoo. Kunwari ka pong kasangkan mo, kami eh. Gusto ko yung niya, pansit. Sarap. Feeling ko talaga yun ang kinakain natin. May natira po ako ng konting crispy pata. Busog na ako yun. Ayan. Ma'am Lizelle, ayan, thank you so much po sa blessings po. And shoutout po kay Tita Olivia. Tita Olivia, ingat ko po palagi kay Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia, Ate Janet Lumipaw, shoutout kay Kateng, at kay Lods Discarte, ayan. Mga ka-foodie, paki-follow po at mag-subscribe na po kayo kay Discarte, ayan. Ang ganda ng mga videos niya na, buhay probinsya. Ang sarap. Ang gandang mga niya, babalari. Upload po kayo. And syempre, Nanay Babe Kaluya,
Tita Baby Dimla, Chupi Cabezas, yan. Shoutout po kay Nanay Baby, Nanay Baby. Nanay Babe Kaluya, shoutout po kaya Kanang. And syempre, Shopa Baby Alison Catherine Bugoy, shoutout kaya kayo. And sila pa, Ruby Garsalia, Camille Garsalia, Ellis Garsalia, and Garsalia family. Yung mga nagpapa-shoutout po sa Facebook page at sa YouTube po, sa next mukbang na lang po tayo mag-shoutout. And ano po, dagdagan pa po natin, no? Para sabay-sabay na po kayong ma-shoutout lahat. Salamat po. Ayan makapudibis agisan ni pamangan mi pero ati kami dita ka tagan butol. Oh. Ayan makapudibis ang galaki ng video mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, mga.